Okay, our next topic naman is about arithmetic mean. So, for example, we have here a given sequence. 6, then blank, blank, and 24. So, yan yung given natin. Okay, wait, tabi nga. Okay, so ang hahanapin natin is yung arithmetic mean. Ito yon yung mga blanco na yan. So, pang ilang term ang hinahanap natin. Okay, pang second and pang third, halimbawa. So, meron tayong a sub 1, ang ating first term, at meron din tayong a sub 4, ang ating, ayan, fourth term. So, paano natin makukuha? Sa ating formula, we have a sub n is equal to a sub 1 plus n minus 1 multiplied by d. Ang kaso, meron tayong a sub 1 at meron tayong d, meron tayong n, pero wala tayong d. So, ang gagawin natin, hahanapin natin si d. So, paano natin hahanapin si d? Isa-substitute lang natin yung mga value, no? So, yung a sub n natin, ang kukunin natin is yung mas mataas, which is yung a sub 4. Okay? So, sa a sub 4 equals first term plus ang ating n is 4. Yan, fourth term minus 1, and yung ating d is unknown. Si a sub 4 ay may value na 24. So, substitute natin. 24 equals, yan. A sub 1 is 6. Plus, ang n natin ay may value din, 4. So, 4 minus 1. And d ay wala. Unknown yung d. So, hanapin muna natin yung d. Okay, so 24 equals 6 plus 4 minus 1 ay 3 multiplied by d. Okay, para mailabas natin, ang material lang dito is yung may d na side or yung may variable, kailangan natin i-transpose si 6. So, dahil siya ay positive 6 dito, kailangan natin siyang minusan ng 6. So, kapag magma-minus tayo dito, magma-minus rin tayo sa kabila ng 6 para pantay. Okay, so ngayon, 24 minus 6 ay 18. And then, yung 6 dito, mawawala na kasi masasubtract na. So, ang matitira na lang dito sa side ay 3D. So, para naman maiwan yung d lang, since it is 3 times d, so gagawin natin, i-divide natin yung 3d sa 3. So, kapag nag-divide tayo ng 3 dito, magdi-divide din tayo ng 3 sa kabilang side. Okay, so makakancel na yung 3 dito. So, ang matitira na lang ay d. So, dito naman sa kabila, 18 divided by 3 ay 6. So, meron na tayong value ngayon ng d. So, ang ating d ay 6. Okay? Ngayon, dahil may value na tayo ng d, hahanapin na natin yung a sub 2 at a sub 3. So, given na. So, gawin natin a sub 2 is equal to a sub 1. Ang ating a sub 1 ay 6 plus, so, ang ating n, pangalawang term ang hinahanap natin. So, 2 minus 1 multiplied by the d, which is 6. Okay, 6 plus 2 minus 1 is 1 multiplied by 6. So, magiging 6 plus 6. Therefore, ito ay magiging 12. So, ang ating a sub 2 or ang ating second term ay 12. So, ganyan natin dito ay 12. Okay, so paano naman natin makukuha yung a sub 3? Ganun pa rin.
n minus 1 multiplied by d. So, hanapin natin yung a sub 3. So, a sub 1 natin ay 6 plus, ang ating n ay 3 subtracted by 1 at ang ating d ay 6. So, 6 plus 3 minus 1 is 2 multiplied by 6. So, 6 plus 12 is equal to 18. So, therefore, ang ating third term ay 18. Okay, what if ang hinahanap naman ay ang ating first term, second term, and third term, at ang given naman natin ay fourth term and fifth term. So, for example, we have here blank, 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 and then, meron tayo ditong 20 and 25. Okay, so, using our formula, a sub n is equal to a sub 1 plus n minus 1 multiplied by d. So, wala tayong, hindi natin alam yung first term. Pero yung ating d, alam natin, kasi 25 minus 20. It is only, kapag sa arithmetic sequence lang. So, ang hahanapin natin ngayon is yung first term, second term, and third term. So, wala nga ang ating first term. So, ang gagawin natin is substitute natin. So, halimbawa, we have 25. So, an is 25 equals, ang ating a sub 1 ay unknown, plus, ang ating n ay 5. Pang-ilang siyang term, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 minus 1. Ang ating d, so, sinubtract natin 25 minus 20 is 5. So, ang ating d ay 5. Okay? Okay, 25 equals a1 sub 1 plus 5 minus 5. 5 minus 1 is 4 multiplied by 5. So, 25 equals a sub 1 plus 20. So, para makuha natin yung value ng a sub 1 or ng ating first term, itatranspose natin itong 20 papunta dun sa kabila para maiwan dito si a sub 1. So, this is positive 20. Therefore, we will subtract 20 para maging 0 siya. At kung magsusubtract tayo ng 20 dito, magsusubtract din tayo dito ng 20 para patas. So, 25 minus 20 is 5. At tapos, a sub 1. Ito, makakancel na. 20 minus 20 is 0. So, ang ating first term ay 5. So, ngayon naman, try natin gamitin yung 20 or yung ating fourth term para malaman yung first term. So, kanina ginamit natin yung fifth term. No? Ngayon yung fourth term naman. So, tingnan natin kung parasang kalalabasan. Pwedeng ito yung fifth term. So, gamitin naman natin yung fourth term. So, a sub 4 equals a1 plus ang ating n ay 4 minus 1. Ang ating d, alam na natin ng d is 5. So, ang ating a sub 4 ay 20. Meron na siyang value. Ang a sub 1 ay unknown. Plus 4 minus 1 ay 3 multiplied by 5. Okay, 20 equals a sub 1 plus 15. Okay, so para matanggal yung 15 dito, itatranspose uli natin siya doon. So, this is positive 15.
So, ima-minusan natin siya ng 15 para maging 0. So, kung magma-minus tayo ng 15 dito, magma-minus din tayo ng 15 dito para fair. Okay, so 20 minus 15 is positive 5. So, ito, 15 minus 15 ay magiging 0 na, and then yung A1 ang matitira. So, A1. Diba? Same lang. So, ang ating first term is 5. Same. Okay, so let's find the second term. Okay, second term, A sub 2. So, ang ating first term ay 5. So, meron na tayong first term plus n. Ang ating n ay 2 minus 1. Ang ating d ay 5. So, A sub 2 is equal to 5 plus 2 minus 1 is 1 multiplied by 5. So, ang ating A sub 2 is equal to 5 plus 5 or 10. Okay, how about the A sub 3? Same formula. A sub 3 is equal to A sub 1 is 5 plus ang ating n ay 3 minus 1. Ang ating d ay 5. So, A sub 3 is equal to 5 plus 3 minus 1 ay 2 times 5. So, A sub 3 is equal to 5 plus 10. So, ang ating A sub 3 ay 15. So, 15 ang ating A sub 3. Okay, ayan. Okay, what if naman ganito yung given natin? So, find the arithmetic mean of the following sequence. So, arithmetic pa rin tayo. So, mapapansin natin, hindi natin alam ang ating first term, ganun din ang ating D or ang ating common difference. No? So, using our formula, A sub n is equal to A sub 1 plus n minus 1 multiplied by d. So, ang hinahanap natin ngayon, arithmetic mean, at saka yung A sub 1, at saka yung d. So, ano yung una nating hahanapin? So, hanapin muna natin ang ating d. So, paano natin mahanap ang ating d? So, syempre, depende sa ating given. So, meron tayo ditong dalawang term. So, yung ating A sub 5, 1, 2, 3, 4, 5, A sub 5, at ang ating A sub 2. Okay? So, ang gagawin natin, papalitan natin to ng A sub 5, kasi yun yung given. At tapos, yung A sub 1, imbis na A sub 1, gagawin natin tong A sub 2. Kasi ito yung given niya. Ito yan. So, A sub 2 plus ang n. So, yung magiging n natin is 5. Kasi ito yung n natin. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, magiging 5. Minus, ito dito. Dahil sa A sub 2 tayo magi-start, ang ma-minus natin dito ay 2. Okay? Kaya tayo dito nag-minus ng 1 kasi nag-start tayo sa A sub 1. So, kung ang given natin ay second term, so A sub 2 ang papalit natin sa A sub 1, ang ima-minus naman natin dito is 2. And then, yung ating D. So, evaluate natin, ang ating A sub 5 ay 40 is equal to ang ating A sub 2 ay 16 plus ang ating 5 minus 2 ay 3 multiplied by D.
Okay, so 40 is equal to 16 plus 3D. So, i-transpose natin yung 16 para ang material lang dito ay yung 3D. So, positive 16, so subtract natin ang 16. Dito din, subtract din tayo ng 16. So, 40 minus 16 is 24. Is equal to, cancel na to, 16 minus 16 is 0. 3D na lang ang matitira. So, para maiwan yung D, so, divide natin ng 3 ang both side. So, cancel na to. So, 24 divided by 3 ay 8. So, ang ating D ay 8. Okay, so ngayon na alam na natin yung D. So, D is equals to 8. Hanapin na natin ngayon ng ating A sub 1 or ang ating first term. Paano natin mahanap yung ating first term? Using the formula. Okay, so ano ang ating given? Pwede natin gamitin yung second term or pwede natin gamitin yung ating fifth term. So, para mahanap si first term. So, ang gagamitin natin ay si, second term. Okay? So, A sub 2, kasi second term is equal to A sub 1 plus N minus 1. Ang ating D ay 8. So, A sub 2 natin ay 16. Ang ating A sub 1 is unknown. Plus, ang ating N, dahil nga pangalawang term ang ating binasihan, so 2. So, magiging 2 minus 1. And then, multiplied by 8. So, 16 is equal to A sub 1 plus 2 minus 1 ay 1, 8. So, 16 A sub 1 plus 8. So, para makuha natin yung A sub 1, ililipat natin si 8 or transpose natin. So, minus tayo ng 8 dito. Magma-minus din tayo ng 8 dito. So, magiging cancel na to. So, 16 minus 8 ay 8. So, ang ating A sub 1 ay 8. Okay, A sub 1 is 8. So, supposed to be ang gagamitin natin. Kunyari, hindi pa rin natin alam si A sub 1. Ang gagamitin natin is si 40 or si A sub 5. So, let's try kung 8 ang lalabas. No. So, ang ating A sub N ay 40. So, A sub 5, kunyari. And then, A sub 1 plus ang N minus 1 times D. So, yun ang gagamitin natin. So, substitute natin. A sub 5 ay 40. Ang A sub 1 ay unknown. Kunyari, hindi pa natin siya alam. And then, N. A sub 5 is, ang ating N ay 5. So, 5 minus 1. So, ang ating D ay 8. So, 40 is equal to A sub 1 plus 5 minus 1 is 4 times 8. So, 40 is equal to A sub 1 plus 4 times 8 is 32. So, transpose natin. Alisin natin tong 32 dito by subtracting 32 on both side. So, ito ay magiging 0 na. So, 40 minus 32 is 8. So, ang ating A sub 1 ay 8. So, parehas lang, 'di ba? So, either ang gamitin natin is yung fifth term or yung second term. Ang lalabas sa ating A sub 1 ay 8. So, meron na tayo dito 8. Okay, dahil may A sub 1 na tayo, madali na nating mahanap yung A sub 3 and A sub 4.
or ang ating third term and fourth term kasi given na yung ating a sub 1 at saka yung d. So, ang ating a sub 3, so first term natin ay 8 plus n ay 3 minus 1, ang ating d ay 8. So, 8 plus 3 minus 1 ay 2 multiplied by 8. So, 8 plus 16, that is 24. So, ang ating a sub 3 ay 24. Okay, how about the a sub 4? A sub 4 is equal to a sub 1 natin ay 8 plus ang ating n ay 4 minus 1, ang ating d ay 8. So, 8 plus 3 times 8 is equal to 8 plus 3 times 8, 24. So, 8 plus 24 ay 32. So, therefore, ang ating a sub 4 ay 32. So, 32. Okay?